If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Magandang umaga, Davao, Luzon, Visayas at Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Bago tayo magsimula, bigyan mo ako ng pabor na i-like, mag-comment, ibahagi at mag-subscribe sa channel at pakipindot na rin ang bell button para sa bagong kaganapan. Ito si Merasol, si Bayan Cacho. Mga ulo ng balita. Ulat panahon. Habagat na nakakaapekto sa hilagang dulo ng Luzon. Lokal na balita. Ang natutulog na pondo ng PhilHealth ay hindi makakaapekto sa mga miyembro o sa pagpapalawak ng benepisyo. Recto. USC grad na nagtapos ng ika-4 sa psychologist licensure exam. Walang oil spill matapos bumangga ang tangke sa tulay ng SIDC. Bukas si VP Sara para sa drug testing. Pambansang balita. Nagkakabanggaan ang mga grupo ng manggagawa at negosyo sa panukalang taas sahod. DFA hinimok na kansilahin ang pasaporte ni Alice Go. Balita sa ibayong dagat. Pinupuna ni Vance ang mga pulisiya ni Harris tungkol sa net zero energy sa op-ed ng Wall Street Journal. Dating press secretary ni Trump magbibigay ng likod ng kamera na pananaw sa dating Pangulo sa talumpati ng DNC. Balitang aliwan. Pinagninilayan ni Ryan Reynolds ang parangal kay Rob Delanis na mayapang anak sa Deadpool and Wolverine. Nagpost si Trump ng faking AI image ni Taylor Swift at mga Swifties maling pinapahiwatig na suportado siya ng singer. Balitang pampalakasan. Hindi masususpende ang world number 1 Jannik Sinner kahit 2 beses nagpositibo sa ipinagbabawal na substansya. Inupakan ng Miami Dolphins QB Tua Tagovailoa ang dating head coach na si Brian Flores. Tinawag siyang terrible person.
Tampok na balita. Ang pinakasikat na holiday sa Pilipinas. Ang pinakasikat na holiday sa US. Trivia. Ano ang isang barong Tagalog? Ulat panahon. Habagat na nakakaapekto sa hilagang dulo ng Luzon. Ang buong bansa ay makakaranas ng mahina hanggat katamtamang hangin mula sa timog silangan hanggang sa timog kanluran. May bahagyang hanggang katamtamang kondisyon ng dagat na umaabot mula sa 0.6 hanggang 2.1 metro. Lokal na balita. Ang natutulog na pundo ng PhilHealth ay hindi makakaapekto sa mga miyembro sa pagpapalawak ng benepisyo, Recto. Tinitiyak ni Finance Secretary Ralph J. Recto sa publiko na ang paggamit ng hindi nagamit na pundo ng PhilHealth para sa mga prioridad na proyekto ng gobyerno ay hindi makakaapekto sa mga miyembro o sa pagpapalawak ng benepisyo. Ang 89.9 billion pesos hindi nagamit na subsidies ay ililipat sa National Treasury, ngunit ang PhilHealth ay magkakaroon pa rin ng 550 bilyong pesos reserba. Sapat upang tustusan ang mga gastusin at dagdagan ang mga benepisyo ng mahigit na 30% ngayong taon. Ang saklaw ng malulubhang sakit tulad ng breast cancer ay makakaranas ng makabuluhang pagtaas. Ang hakbang na ito ay naaayon sa utos ng Kongreso na ponduhan ang unprogrammed appropriation na inaasahang magpapalakas sa paglago ng GDP. Lilikha ng mga trabaho at tataas ang kita ng gobyerno. USC grad, ika-4 na psychologist licensure exam, si Blanche Marie Abellana, isang alumni ng University of San Carlos sa Cebu City, ay nakakuha ng ika-4 na pwesto sa August 2024 Psychologist Computer-Based Licensure Examination na may 87% na marka. Habang nagtatrabaho ng dalawang trabaho, kabilang ang pagtuturo, ginamit ni Abellana ang kanyang tungkulin bilang isang guro upang palalimin ang kanyang pag-unawa sa psikolohiya at pagbutihin ang kanyang mga kasanayan sa komunikasyon. Ang pagtuturo ay nagbigay din ng sa kanya ng pagkakataon na lumikha ng isang nakakaingganyong kapaligiran para sa kanyang mga estudyante na pumuri sa kanya bilang isang natatanging guro. Ang tagumpay ni Abellana ay nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang mga estudyante na nagtutulak sa kanila na magtagumpay sa kanilang sariling mga pagsusulit. Hinihikayat niya ang mga nagnanais na maging psychologist na ipagpatuloy ang kanilang pasyon sa pagkod. Walang oil spill matapos bumangga ang tangke sa tulay ng SIDC.
Kinumpirma ng Coast Guard Station Island Garden City of Samal na walang oil spill na nangyari matapos ang isang motor tanker MT Tony Dominic 11 na may dalang 930 metric tons ng coconut oil ay bumangga sa isang under construction na steel bridge para sa Samal Island, Davao City Connector noong August 18, 2024. Bagaman walang malaking pinsala ang tanker at walang nakita ang oil spillage, patuloy na minomonitor ng Maritime Environment Protection Group Southeastern Mindanao SEM ang lugar. Ang pansamantalang steel bridge ay nadeklara na may deformasyon dulot ng banggaan at ang karagdagang investigasyon ay isasagawa upang matukoy ang sanhi ng insidente. Bukas si VP Sara para sa drug testing. Inihayag ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ang kanyang suporta para sa drug testing, kasama ang kanyang mga kapatid na sina Congressman Paulo Duterte at Davao City Mayor Sebastian Duterte bilang tugon sa panawagan ng publiko. Iminungkahi niya na sabay-sabay silang tatlo na sumailalim sa test na may malinaw na mga alituntunin at isang third party na magmamasid sa koleksyon ng sample. Sinusuportahan din ni Sara ang panukalang House Bill 10744 na si Paulo na nag-uutos ng mga halal at itinatalagang opisyal kabilang ang Pangulo na sumailalim sa random hair follicle drug tests tuwing 6 na buwan. Kasama rin sa panukalang batas ang mga probisyon para sa voluntaryong random drug testing para sa mga kandidato bago ang araw ng halalan. Pambansang balita. Nagkakabanggaan ang mga grupo ng manggagawa at negosyo sa panukalang taas sahod. Sa unang pampublikong pandinig para sa wage adjustments sa Central Visayas noong August 20, 2024, naglabas ng magkakaibang pananaw ang mga grupo ng manggagawa at komunidad ng negosyo ukol sa panukalang pagtaas ng sahod. Inirekomenda ng mga grupo ng manggagawa kabilang ang ALU, TUCP at AMA, Sugbo, KMU ang 150 na pagtaas sa pang-araw-araw na minimum na sahod upang kontrahin ang inflasyon at maibalik ang purchasing power. Sa kabilang banda, ang komunidad ng negosyo na kinakatawan ng mga sektor tulad ng manufacturing at retail ay tututol sa pagtaas. Binabanggit ang tumataas na gastos sa produksyon at potensyal na negatibong epekto sa paglikha ng trabaho. Patuloy na magsasagawa ng mga pagdinig ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board RTWPB 7 bago magdesisyon sa anumang wage adjustments. DFA hinimok na kansilahin ang pasaporte ni Alice Go.
Noong August 20, 2024, hinimok ni Senator Riza Hontiveros ang Department of Foreign Affairs, DFA, na kansilahin ang pasaporte ng tinatanggal na Bamban Tarlac Mayor Alice Goa. Si Go na mapanling lang na nagpakilala bilang Pilipino ay ginamit ang kanyang Philippine passport upang tumakas sa bansa noong July 17, 2024 patungong Kuala Lumpur at na kalaunan ay Indonesia. Iniimbestigahan ng Bureau of Immigration ang posibleng korupsyon na nakatulong sa kanyang pagtakas. Humihingi ng pananagutan si Hontiveros para sa mga sangkot. Si Goa ay nahaharap sa mga seryosong kaso kabilang ang human trafficking, tax evasion, at election fraud. Kilala bilang Chinese national na si Guo Huaping, siya ay tinanggal sa serbisyo at pinagbabawalan sa mga hinaharap na posisyon sa gobyerno. Bukod dito, naharap siya sa coup warrant case mula sa Office of the Solicitor General. Balita sa ibayong dagat. Pinupuna ni Vance ang mga pulisiya ni Harris tungkol sa net zero energy sa op-ed ng Wall Street Journal. Sa isang op-ed sa Wall Street Journal, pinuna ni Republican Vice Presidential nominee J.D. Vance si pangalawang Pangulong Kamala Harris sa pagsuporta sa mga pulisiya tungkol sa net zero energy. Ayon kay Vance, ang mga pulisiya na ito na isinusulong ni Harris ay makakasira sa industriya ng sasakyan ng Amerika pag magpapataas ng demand sa kuryente at hindi magiging epektibo sa paglaban sa climate change. Pinuna rin niya si Minnesota Governor Tim Walz para sa pagpirma ng batas na aalisin ang non-renewable energy pagsapit ng 2040. Sinabi ni Vance na ang mga net zero na polisiya ay magriresulta sa mga mataas na gastos sa enerhiya, lalala ang polusyon sa kapaligiran at ililipat ang mga trabaho sa pamamanufaktura patungong China. Nangako siya na babaliktarin ng isang Trump administration ang mga pulisiya na ito, palalawakin ang kapasidad ng enerhiya at palalakasin ang pribadong pamumuhunan. Dating press secretary ni Trump, magbibigay ng likod ng kamera na pananaw sa dating Pangulo sa talumpati ng DNC. Inanunsyo ni dating White House Press Secretary Stephanie Grisham na siya ay magbibigay ng talumpati sa Democratic National Convention noong August 20, 2024 na magbabahagi ng mga pananaw tungkol sa dating Pangulong Donald Trump. Si Grisham na nagtatrabaho para kay Trump mula sa kanyang kumpanya noong 2016 hanggang sa kanyang pagkapangulo bilang Communications Director
Press Secretary at Chief of Staff ni Melania Trump ay tatalakayin ang kaniyang mga karanasan sa likod ng kamera. Nagbitiw siya ng tungkulin matapos ang January 6, 2021 Capitol riot at mula noon ay nagsulat ng libro at naging bukas sa kaniyang pagpuna kay Trump. Balitang aliwan. Pinagninilayan ni Ryan Reynolds ang parangal kay Rob Dilanis na mayapang anak na Deadpool and Wolverine. Ang anak ni Rob Delaney na si Henry ay namatay dahil sa brain tumor noong 2018, ilang buwan bago ilabas ang pelikulang Deadpool 2, kung saan kasama si Delaney. Si Ryan Reynolds na bida kasama si Delaney sa pelikula ay nagpost ng parangal sa social media na isiniwalat na ang anak ni Delaney ay binigyang parangal sa credits ng Deadpool and Wolverine na may mensaheng for Henry Delaney. Ipinahayag ni Reynolds ang kanyang panghihinayang na hindi niya naisama ang parangal kay Henry sa credits ng Deadpool 2 at binanggit na ang kilos na ito ay sa wakas na nagpaparangal sa parihong ama at anak sa screen. Ibinahagi rin ni Reynolds ang larawan ng libro ni Delaney, A Heart That Works, na nagkukwento ng buhay at kamatayan ng kanyang anak. Nagpost si Trump ng peking AI image ni Taylor Swift at mga Swifties, maling ipinahiwatig na suportado siya ng mang-aawit. Inangkin ng dating Pangulong Donald Trump na tinanggap niya ang mga endorso ni Taylor Swift sa kabila ng hindi talaga siya ini-endorso ng mang-aawit. Noong August 20, 2024, nagpost si Trump sa Truth Social ng mga larawan kabilang ang mga AI-generated images na nagpapahiwatig na sinusuportahan siya ni Swift. Kabilang sa mga AI photos ang mga binagong larawan ni Swift bilang Uncle Sam at ang mga tagahanga na nakasuot ng Swifties for Trump sa mga t-shirt. Walang pahayag mula sa kinakatawan ni Swift. Ang satire na post ni Trump ay tumutukoy sa nabigong tangkang teroristang pag-atakin sa konsyerto ni Swift sa Vienna. Si Swift ay nag-endorso ng mga Democratic candidate sa nakaraan, partikular na si Biden at Harris, at binatikos ni Trump. Bagaman may ilang konserbatibong tagahanga si Swift na sumusuporta kay Trump, walang opisyal na Swifties for Trump na grupo. Balitang pampalakasan. Ang world number 1 na si Jannik Sinner ay hindi masuspindi
hindi masuspindi matapos 2 beses nagpositibo sa ipinagbabawal na substance. Mas mababa sa 24 na oras matapos manalo sa ATP 1000 Cincinnati Open. Pinawalang bisa ang suspensyon ng world number 1 na si Jannik Sinner sa kabila ng 2 beses na positibong resulta para sa ipinagbabawal na substansya na clostebol noong Marso. Napag-alaman ng International Tennis Integrity Agency, ITIA, na walang pagkakamali o kapabayaan sa panig ni Sinner. Ipinaliwanag ni Sinner na ang mga positibong resulta ay dulot ng hindi sinasadyang kontaminasyon sa pamamagitan ng paggamit ng isang sociotherapist. Tinatanggap ng ITIA ang paliwanag na ito. Kaya inalis ang provisional suspension. Ang mga resulta ni Sinner mula sa Indian Wells ay dinidisqualify na nagresulta sa pagkawala ng $325,000 at 400 ranking points. Pinuri ng ATP ang masusing investigasyon at pagsunod ni Sinner sa mga anti-doping rules. Si Sinner na nanalo ng 5 titulo ngayong season ay top seed sa US Open. Inakusahan ni Miami Dolphins QB Tua Tagovailoa ang dating head coach na si Brian Flores. Tinawag siyang masamang tao. Pinuna ng quarterback ng Miami Dolphins na si Tua Tagovailoa ang kanyang dating head coach na si Brian Flores. Tinawag siyang isang masamang tao sa isang kamakailang panayam. Ikinukumpara ni Tagovailoa ang negatibong estilo ng coaching ni Flores sa kaniyang kasalukuyang coach na si Mike McDonald. Binigyang diin kung paano naapektuhan ang kanyang self-esteem dahil sa mga kritisismo ni Flores. Sa ilalim ni Flores, nahirapan si Tagovailoa sa mga injury at inconsistency. Ngunit mula nang dumating si McDaniel, siya ay namayagpag, nakamit ang Pro Bowl honors at pinangunahan ang NFL sa passing yards noong nakaraang season. Si Flores na ngayon ay defensive coordinator ng Vikings ay nakatanggap ng suporta mula kay Vikings coach Ken O'Connell na pinuri ang matibay na relasyon ni Flores sa kaniyang mga kasalukuyang manlalaro. Tampok ng mga balita. Ang pinakatanyag na holiday sa Pilipinas. Ang pinakatanyag na holiday sa Pilipinas ay ang Pasko. Ipinagdiriwang mula Setyembre hanggang Enero. Kilala ang Pasko sa Pilipinas para sa mga magagarbong dekorasyon, masiglang pagtitipon at mga tradisyonal na aktibidad tulad sa simbang gabi. Isang serye ng mga misa sa madaling araw. Noche Buena, isang kapistahan sa bisperas ng Pasko at pangangaruling. Ang Pilipinas ay kilala
para sa mahabang at masayang panahon ng Pasko na ginagawang sentral na kultura at relihiyosong kaganapan sa bansa. Ang pinakatanyag na holiday sa US. Sa US, ang pinakatanyag na holiday ay marahil ang Thanksgiving. Ipinagdiriwang tuwing ika-4 ng Huwebes ng Nobyembre. Kilala ang Thanksgiving para sa pagtutok sa mga pagtitipon ng pamilya, isang masaganang pagkain na karaniwang kinabibilangan ng pabo, stuffing at pumpkin pie at pagpapahayag ng pasasalamat. Ito ay panahon para magsama-sama ang mga tao kasama ang kanilang mga mahal sa buhay at mag-isip tungkol sa kung ano ang kanilang sasalamatan. Ang holiday na ito ay nagsisilbing simula ng holiday season na nauuwi sa Pasko at Bagong Taon. Trivia. Ano ang barong Tagalog? Ang barong Tagalog ay madalas isinusuot ng mga lalaki para sa mga formal na okasyon, kabilang ang mga kasalan at state functions. Dinisenyo ito upang isuot sa ibabaw ng panloob na damit at itinuturing na simbolo ng pagmamalaki at kultura sa pamana ng Pilipinas. Kabaligtaran, itinuturing din itong isang pambansang simbolo ng Pilipinas at itinakda bilang ganoon sa isang presidential proclamation noong 1907. Yan ang ating balita para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-komento at mag-subscribe at pindutin ang bell button para sa mga bagong kaganapan. At hanggang sa muli, ito si Merasol Sibayan Cacho. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism.